Meron ka bang gustong maibawas sa buhay mo? Ano ang gusto mong bawasan sa buhay mo? Gusto mo bang mabawasan yung tigidig sa mukha mo? Gusto mo bang mabawasan yung pimple sa likod mo? Gusto mo bang mabawasan ang mga tsismosa sa buhay mo? Gusto mo bang mabawasan ang toxic na tao sa buhay mo? O gusto mo na mabawasan ang mga binabayaran mo? Ay! Ako din! Gusto ko yung gano'n, yung nababawasan yung mga binabayaran ko. Lahat tayo merong gustong madagdag sa buhay natin. Siyempre, pera na yon. Pero lahat din tayo may gustong mabawas sa buhay natin. At isa na ron yung bills na binabayaran natin. At ito kabisyo, magandang balita. Asahan mo ngayong October ang tapyas singil sa iyong kuryente. So, eto na nga kabisyo. Pwede ka nang hindi mo na magtipid. Dahil may bawas singil sa iyong kuryente. O kung gusto mo, jumamper ka na lang. Kung gusto mo talagang makatipid. Or, kung gusto mo, maganap ka ng iyong sugar daddy or sugar mommy. Charot lang with Darot. Isa to sa mga magagandang balita ngayong linggong ito. At marami pang magagandang balita ang natatanggap mo na hindi mo lang masyadong pinapansin. Kaya kabisyo, matutong magpasalamat sa mga maliliit na biyaya. Dahil itong mga maliliit na balita ay nagsisilbing malalaking biyaya. At ako kabisyo ay isang napakalaking biyaya. Feeler, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi tayo magsasama kapiling ang inyong basa princess, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto, DJ Rocky Tera. At ngayong gabi samahan mo ko sa isa na namang pagsisiwalat ng pinakatatagong sikreto ng ating mga kabisyo. Eto na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Iniwan ako ng lalaking binuo ko. Sino ba naman kasing nagsabi sa'yo na buuin mo yung lalaki? Yan tuloy, naiwan ka. Joke lang, di ko ina-invalidate yung feelings mo. Alam mo, kahit ano pang effort, yung pagbibigay natin sa isang tao. Kahit pa anong ginawa natin na mabuti sa kanya. O kahit gaano pa natin ginandahan yung pagsama sa kanya, o kahit gaano pa tayo ka-available during the time na sirang-sira siya, wasak na wasak siya. Pag hindi tayo ang gustong piliin na araw-araw. At kung ayaw niyang manatili araw-araw, you just have to let them go. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling niyo po si DJ Rocky. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya.
nag-trial kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!